pakita. Dugyot. Ang pakita man. David Dobrik nga eh. Lahat niya, pinapakita, pati pagsusuka eh. Dugyot naman yun. Dugyot ng bahay. Oh, That's life. Because there's baby. ito tayo man. Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon ang... Oo nga, tapos akong taba ako naman. Laki ng mukha. Uy, ginagawa mo dyan. Oh. Ang gagawin natin ngayon eh, si Mahal gagawa ng vegan pancake. Tapos, try natin... Pancake. Ano? Pancake. Pancake. Isama ko na tong almond flour. Kunti na lang naman. Tapos, try natin mukbang. Ano kaya yung coconut flour, no? Try ko kaya yun. Hindi, wag muna. Ako na ngayon. Babago na lang yung consistency. Okay, baka magbago. Mahirapan. Biglang- Tapos yung vlog na to, hindi na naman ilalabas, hindi na naman i-edit. Sayang na naman yung Tapos pag-video. yung mukbang natin, ganyan. Gusto masarap yun. Nawala Gusto ng nag-enjoy. kwenta. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Ang problema ko lang dito sa bago nating Bago. bago nanakit. Hanggang ngayon ko pa rin memorize yung recipe. Ulit-ulit na lang. Ang recipe niyan? Ay lang. Buti may gatas tayo. Ay, oy, log na yan. Mash mo na yan. Na ano kasi, na pumunta sa ilalim. Side. Kaya, try kaya natin gawin natin parang maganda yung saksak natin yung mga ilaw, no? Wow, mayabang. Kahit isa lang. Sige. Set up ko. Para patay ilaw dito. Kasi bukas ilaw dyan. Uy! Yan. O ha? Parang professional, no? Working like a pro. Kaya ba? Welcome po. Ay, hindi kita. Or dyan to, kita ka. Ay, kita yung product. Kita yung product. Anong product mo ba? Welcome po sa ating skincare product. Nagawa po tayo ng espasol para sa mukha na to. Kaya abat ang lang ito. Kasi, yan, para mas kita yung mas visible yung... Visible yung alin? Ano? Wala! Ay, May muta-muta pa ata ako eh. tanggalin mo yung para nakababae, para may gotin. Effects para hindi makita yung mga gulo-gulo. Galo ng bahay, yan. Tapos Yan, may maingay. gugulong bata din. Huwag mong masyadong i-focus sa mukha ko. Sa ano lang natin. Hindi nga eh. Ang i-focus ganda nga ng pagkakaano eh. So, welcome po sa ating kusina. Kusinang totoo. Kasi yung totoo. Kusinang madumi. Balitang ina. Pag sumipa, kiking, ina. So, ito po ang ating gagawin. Babaltan natin yung saging. Paano introduce mo naman sa akin yung mga recipe mo? Ito ba ang mga recipe natin? Kailangan natin ng sagings. Saging. Sagings seses. Baking powder. Baking powder. Flour. Flour. Baking soda. Baking soda. Asukal. Asukal. Bakit puti yung asukal? Kasi wala tayong brown sugar, naubos na. Ito yung libre. Asin. Seed. Milk. Ano milk na to? Non-dairy milk. Oat milk. With Ayan. sunflower seeds. Sunflower oat milk yan. Ito naman ay cinnamon. Cinnamon powder. Vanilla essence. Vanilla essence? Ano yan? Vanilla essence. VCO. Ayan, ito. Alin? Yan. Ano dyan? Ito. Ito. Ang secret ingredients natin for today. Ano yan? Ang banana peel powder. Banana
Then, meron pa tayong natitirang almond flour. Let's start! Siyempre, una, mamash natin ang saging seses. Kaya kung iiwan ko dito to. Na. Yung saging. Ay, Rico. Ay, may nag-ano. May bilen. Ay, may nagwawasak ng ano. Uy, Ay, uy, ay, ay. uy, uy. Uy, ano yan? Siyas, umuha sa akin yan. Ano yan? Wala. Di na nakakonect. Malawakan mo nga muna to. Gagalit siya kasi yan. Sama niyo ako dyan. Ano mo, sinira mo na oh. Bago pa lang to sa atin eh. Very good, Asiyas. Wait lang, gagawa tayo ng pancake mo. Op, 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 op. Ano ginagawa mo? Asiyas. Ha? Tapos mo ba yung saging mo? Ubus na. Okay, halika. Oh. Ikaw muna bahala dyan, man. Try mo diskarte yan paano mag-video yung sarili mo. Hindi yung sarili ko. Ano ba yun? Yan. Masyadong Bukas maliwan. muna kami. Sige, sige. Bagay mo kami pag ano. Wala, paano kaya ito? Kinakabahan ako. O gusto mong gamitin yung tripod para nandito sa kabila. Sige nga, pause ko muna to. Yan, bago ako umalis at papakita ko na yung setup natin. Meron tayong dalawang ilaw dito. Ayan, para ako muna mag-aalaga kay Sayas. Tapos, si Mahal na bahala sa kusina. Yan na po, start na natin mag-fry. Pinitin lang natin yung pan. Lagyan natin ng oil na unti lang. Para lang hindi mag-stick. Diba? Ito lang naman. Ito na. Diba ang ganda? Ayan, spread lang. Spread natin. Then, tapan natin. Low heat lang. So, yan. Parang pwede na siyang i-flip. So, nakikita ninyo, parang hindi siya nag-bubbles, pero yung ilalim niya, ready na. Makikita mo naman yung parang nag-ano na siya, nag-rise na siya. Dali na natin i-flip ito. Tignan natin. Maganda-ganda. Wow, ang ganda. Ah, kaganda. Tignan natin. Ba? So, cover ulit natin. Check natin kung okay na. Medyo makapal yung nagawa natin. Hindi lang ako makapag-antay na ano eh. Gusto ko nang kunin. Tingin ko okay na to. Ow! Touch ko lang. Nagulo talaga akong mag-vlog. Natataranta ako pag nagluluto ako. Lalo pag nagluluto. Nagkakamali, gano'n. Pag wala namang camera, okay. Ay! Sayang. Pag wala namang camera, okay naman. Try natin isa. Diba? Init-init pa. Yan yung lalim niya. Ooh! Try natin kung okay na. Up.
Pwede na to pang mukbang. So, mangyayari yan. Okay, wait lang. Ano ba to? Lutuin ko na lahat. Mamaya na lang. Bye. Bye-bye. Live, love, love life. And pure happiness.